together. One does not live on bread alone, but on every word that comes forth from the mouth of God. The Lord be with you. And with your spirit. Reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. The Spirit drove Jesus out in the desert, and he remained in the desert for 40 days, tempted by Satan. He was among wild beasts, and the angels ministered to him. After John had been arrested, Jesus came to Galilee, proclaiming the gospel of God. This is the time of fulfillment. The kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. The gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning po sa inyong lahat. We are now on the first Sunday of Lent na inumpisahan natin few days ago when we celebrated Ash Wednesday. And if you remember, nung araw na yon, nung kami, kasama ng mga EMDC natin, Eucharistic Minister, ay nilalagyan ng abo sa inyong mga noo ang sinasabi namin, sinasabi ko, repent and believe in the gospel. E narinig na naman natin uli yan sa ating ebanghelyo ngayon. The kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Yan naman po ang panawagan sa atin tuwing sumasapit ang panahon ng Kwaresma. Repentance, conversion of heart and soul. Pagbabalik loob. Hello. Nalolobat na naman nata yung mic natin. Pagbabalik loob sa ating Panginoon. Talikdan, pagsisihan, talikdan ang ating mga kasalanan. Nagkakasala tayo because of, one is, maraming mga temptations. Maraming mga tukso na nandyan sa ating buhay. At ang tanong dito, bakit nga ba hindi natin malampasan, maiwasan, matakasan ang kasalanan? Sabi nila, number one, kung minsan hindi natin maiwanan ang kasalanan, maiwasan ang kasalanan, ay dahil masarap. Dahil nag-i-enjoy tayo. Dahil gusto natin. Let's say, for example, kayo po na meron ng nararamdamang konting pananakit sa inyong mga katawan. Di ho ba kapag ganyan ang nangyayari, we go to the doctor for a check-up. At pag nagpa-check-up ka, at merong findings, ang sasabihin sa iyo ng doktor, Sir, Ma'am, ito po yung reseta. Ito po yung iinumin yung gamot. And bawal muna po kayong kumain ng ganito, bawal muna po kayo ng uminom ng ganito. Kaso, may fiesta, maraming pagkain, may lechon, baka man yan, no? Baboy man yan, no? Marami ring kakanin, marami ring mga sweets. Anong gagawin mo?
konti lang naman. Sabi niya. O kaya naman sasabihin, ay, bukas na lang ako, hindi kakain ito, ngayon lang ito. Yung iba naman, ay, may gamot naman binigay si Doc, pwede naman. Ayan. Sa katigasan ng ulo mo, ayan, ilang araw nakalipas, nakaiga ka lang sa kama, hindi ka makatayo. Dahil sakit ng katawan mo. Why? Oo, nag-enjoy ka noon, pero ayan, tignan mo, ikaw rin ang nagdurusa. Bakit? Kasi, the moment, that moment, nag-enjoy ka masarap Gusto mo kahit bawal. Tayo pa naman, kung ano yung bawal, yun ang gusto natin. Ganyan tayo, katigas ng ulo. Bakit hindi natin maiwasan ang kasalanan? Kuminsan, ayaw din nating aminin sa ating mga sarili na tayo'y nagkakasala na. Kuminsan, mahirap sa ating aminin ang ating mga pagkakamali. Anong nangyayari? Hindi natin itinuturo ang ating sarili, itinuturo natin ang iba. Kaya kuminsan, yung mag-asawa, konting issue lang, nag-aaway. Bakit? Nagtuturoan. Ikaw kasi, hindi ako ikaw. Hindi ako ikaw. O sino? Yung anak natin. Siya, may kasalanan. Ano? Walang may kasalanan. Ayaw aminin. Bakit? Ayaw magpakumbaba. Gusto mataas lahat ang loob. Kaya kuminsan, hindi lang sa pamilya, maging sa barkada, pagkakaibigan, konting issue lang, ayan, lumalaki. Bakit? Mataas lahat ang loob. Ayaw magpakumbaba. Ayaw aminin na sila ang may kasalanan. Sila ang nagkamali. And because of this, hindi natin naiiwan ang kasalanan. Minsan daw merong isang pare, nangangaral, no? At ito rin yung tema niya, ang tukso. No? Ang sabi niya sa mga nagsisimba, iwasan natin ang tukso. Labanan natin ang tukso. Kapag nandyan, magdasal tayo sa Diyos upang hindi tayo mahulog sa tukso. Yung misa ho niya, 5 to 6. 6 o'clock, Angelus, before the final blessing, he will lead the prayer. No? So, siya yung nag-lead. Yung Kapampangan, yung misa. So, sabi niya, 3 Hail Marys. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Yung commentator, matandang commentator, hindi ko alam kung anong meron sa mga matatandang commentator o mga nagdarasal na matatanda. Hindi pa tapos yung Bapo Maria, sumasagot na o sumagot na. Bapo Maria, may buhay ang Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kayong kasalanan. Anong ginawa ni Father? Tinignan ng masama? Commentator. Second Hail Mary. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, Santa Maria, Indo ng Diyos. Anong ginawa ng pare? Manahimik ka! Payaryan mo ko pa! And then after the Mass, lahat po ng mga nagsisimba, ayon si Father, nahulog sa tukso. Hindi na iwasang uminit yung ulo. Madaling sabihin, pero kapag nandiyan ka na, ang hirap gawin. Tukso per se, hindi po kasalanan. Parang pagkain yan Nandyan sa harapan mo. Ibig bang sabihin, kasalanan yan? Hindi. Nagiging kasalanan kapag tumikim ka, kapag kumain ka, kapag nagpatalo ka doon sa tukso. Then, doon nagiging kasalanan. Minsan narinig ko si Cardinal Tagle, ang sabi niya iwas tayo ng iwas sa kasalanan. Walang masama doon. There's nothing wrong with that. Namin na. Pero ang nakakalungkot, sabi niya, sige, iwas tayo ng iwas sa kasalanan.
Pag-iwas mo sa kasalanan, saan ka pupunta? Kung minsan wala. Wala tayong pinupuntahan. Kaya ang nangyayari, babalik ka muli sa kasalanan. So anong imbitasyon siya sa atin? Always turn to God. Be reconciled with Him. Doing what is pleasing to Him. Harmonizing ourselves with the plan, with the will of God. My dear brothers and sisters, conversion is not just avoiding sin. Hindi lang basta-basta pag-iwas sa masama, sa tukso, sa kasalanan. But conversion is turning to God. Nibalik king apong Ginoo. And that is faith. Pamagbalik loob king apong Ginoo. Kasi kapag nasa Diyos na tayo at ang Diyos ay nasa atin, siya nang bahalang umiwas para sa atin sa kasalanan. Siya na ang bahala magturo sa atin, gumabay sa atin upang maiwasan natin ang kasalanan. Minsan meron akong nakwentuhan, isang senior EMDC, Eucharistic Minister. Naikwento ho niya, nung siya'y binata pa, wala pang asawa, buhay binata. No? Lahat ng tukso ng laman, nagawa niya, natikman niya, naranasan niya. Hindi lang yun among, sabi niya, nung ako'y nag-asawa, nagpatuloy pa yan. At mas grabe pa. Nung ako'y binata, nung ako'y nag-asawa, dahil may trabaho ko, sige, lahat ng gusto kong layaw, ginagawa ko. But then again, when I entered in the ministry in distributing the Holy Communion, one Sunday, while I was giving the communion sa ating mga parokyano, ang sabi niya, bigla akong napaisip, I am giving the body of Christ to our brothers and sisters, and then, kumusta ang aking buhay? Behind that, ito pala ako. But in front of everybody, parang ang tinu ko. And so, Father, sabi niya sa akin, I have to decide. I have to choose this kind of life or ministry in the service of God. Iniwan ko po ang makamundong pagnanasa at tukso, pagkakasala. At ako po ay nanatiling Eucharistic minister. Alam niyo ho, among, okay na ho yung buhay ko, mas lalong naging okay nung iniwan ko lahat ng yan at nanatili ako sa Diyos. Mas lalong lumalim, tumibay ang pagsasamahan naming mag-asawa. Mas lalong tumibay ang aking pagmamahal sa aking mga anak. Mas lalong tumibay, lumakas ang aking pananampalataya sa Diyos. My dear brothers and sisters, that is repentance. Not only admitting that we have sinned, but also we have to do something to give back to God what He is asking from us. We have to do something to repair that damaged relationship with God. And that is giving up. Yung lahat ng tukso, lahat ng kasalanan dito sa mundo. Let this be our prayer intention in this Mass, na sana lahat tayo, hindi lang nating inaamin na kasala, kundi yung pagkakasalang alam natin at inaamin natin, iwanan na natin, tigilan na natin. Marami ho ngayon ang kumpisalang bayan. Let us grab the opportunity to confess our sins and do reparations
so that we, as the invitation in today's gospel, we will be with God and God will be with us. So that through this, we will avoid sin and temptation, and we will always with the Lord. Amen.